Arts and Design students ng Dagupan City National High School ay kasalukuyang nagsasagawa ng art exhibit sa isang mall dito sa Dagupan City, kung saan nakatuon ang tema nito para sa mga deaf people. Pinamagatang Maarten Bangus Isel. Inspirasyon umano ng mga estudyante ang mga deaf community, lalo na ang kanilang mga kamag-aral na mayroon ng kapansalang ito at kung paano sila nagkaroon ng ugnayan sa isa't isa. Kasabay pa rin ng selebrasyon ng National Arts Month ngayong Pebrero, naisihayag ng mga young artists ang kanilang mensahe sa pamamagitan ng pagguhit at pagpinta. Bawat artwork na nakadisplay dito ay may mga hangaring magparating ng mensahe nang hindi gumagamit ng boses o salita dahil kada guhit, kulay at tekstura ng mga sining na ito ay naghahayag na ng isang saloobin. Nagsimula ang Maarten Bangus Isel exhibit na ito nitong Martes at magtatapos ngayong araw, February 27, kung saan isang closing program ang inihanda ng mga naturang estudyanteng nanguna sa exhibit. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.